Hi Imboy, kumusta ka dyan? Parang ang saya-saya natin. Ayan, ang ganda ng kulay niya mga kasinag. Oh. Hi mga kasina, good morning po. Kumusta po kayong lahat? Andito tayo ngayon sa may kulungan ng aming baboy. Ayan. Nilagyan ko na ng trapal kasi nung mga nakaraang araw, sobrang lakas ng hangin dito sa amin at maulan. Kaya nilagyan ko ng trapal para hindi masyadong lamigin yung ating mga inahin. Bago po pala tayo magpakain ng baboy, gusto ko muna i-shout out ang aking asawa, si Imboy. Hi Imboy. Kumusta ka dyan? Parang ang saya-saya natin. Okay lang yan, mag-enjoy lang sa buhay habang bata pa, basta alam yung limitasyon, walang problema sa atin yan. Huwag kayong mag-alala mga kasinag dahil buo po ang tiwala natin kay Imboy. Kaya okay lang po yan, natural lang din na may makakasalamuha tayong ibang tao. Kaya huwag po kayong mag-alala, okay lang po ang lahat, walang paliwanagang mangyayari. Ayan ang ating pabo, malaki na oh. Good morning piggies! Oink, oink, oink. Ay, mation. Good morning, upay. Ayan, itaas muna natin ang trapal. Ayan, naitaas na natin yung trapal. Paliguan naman natin si Opay at si Star. Okay. Tapos na nating linisan at paliguan si Opay at si Star. Ayan, malinis na sila. Uwi na po tayo mga kasinag. Tapos na tayong magpakain ng ating baboy. May pupuntahan tayo mga kasinag. Ang ganda ng sikat ng araw mga kasinag.
Nanganak na po ang ating kambing. Ayan, ang ganda ng kulay niya mga kasinag. Oh. Nagdididi kami. Me. Kahapon lang siya nanganak mga kasinag, pero wala ako kahapon. Kasi may capacity building kami kahapon. Pag uwi kong kinahaponan, ayan, may anak na siya. Babae. Ayan, kinuhaan ko siya ng ipil-ipil kanina para may makain siya. At tapos yung dahon ng lubi-lubi, kinuha yun ng anak ko kahapon daw habang wala ako. Makasula. Aya ay man gayud. Aya ay man bagano noy. Hi mga kasinag, magandang hapon po. Kararating ko lang galing sa Vito. Nag-meeting tayo sa high school. Ayan na yung ating kambing. Ayan, lumabas na sila. Ay, nagwiwi.